The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tanong Opo, oras si mo po ba President ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon sa'yo, partner. Welcome back sa Long ating time no program. see, partner. Yes. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin tayo ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Arian Arimado mula Daragalbay at inirereklamo niya ang kanyang dating partner dahil sa hindi raw umano sapat ang pagsusustento nito sa kanilang dalawang anak. Magandang hapon sa iyo, Arian. Okay na yan, Arian. Okay na yan. Ilabas mo ang iyong galit. Kumusta ka ngayon? Magandang hapon sa iyo at ano itong inirereklamo mo sa dating mong partner? Kulang po ma'am ang sustento niya. 1.3 lang po ang binibigay niya. Pag minsan, pag sinasabihan ko siya na dagdagan, dinadagdag lang po 200, bali 1.5. Tapos po, ang gusto kong sabihin sana, magbigay siya ng 2,000 per week kasi po, puro yabang. Naiinis ako sa kayabangan niya. Nagpa-brace ng ngipin, 50,000 daw yun. Binili daw siya ng kabit niya, ng necklace, 65K. Bumili pa ng dalawang L3, tapos may Hilux pang hinuhulugan, puro kayabangan. Tapos Okay, putulin muna kita mama, no? So ibig sabihin, dati, sa binibigay niya magkano? dati po, nung pinakauna, 1.2. 1-2. Yan bang 1-2 ay consistent, religiously, monthly nagbibigay? O weekly po. O weekly? Yes. So, medyo magaan sa parte mo na weekly nagbibigay nasa magkano? 1.2. Pero hindi po yan magaan kasi dalawa yung anak Okay. namin. 1-2 weekly, dalawang anak ninyo, yan ay walang palya. Pag nasa Maynila po siya, tapos kung saan siya pumupunta, umaalis siya, hindi man siya nagsisend sa GCash, sasabihin niya, pagdating ko na lang, tapos kumbaga dodoblehin niya na lang. Hindi man na doble. Okay. Nababanggit mo na merong bagong braces, Yes. nagpalagay ng brace, bagong necklace, Yes. may L300, sasakyan. Yes. Ngayon, yun yung nag-udyok sa'yo Yes. para padagdagan itong Yes. weekly. Mm-mm. Okay. So, dahil lang doon. So, ibig sabihin, doon sa 1,200, Dati pa ma'am, sinasabihan ko na siyang dagdagan niya kasi dalawa na yung nag-aaral. okay. Sa 1,2 na yon, dati ka nang nag-demand ng Oo, dagdag, nag-demand wala pa yung mga nakikita mong mga kapretsyo Wala sa pa, buhay. wala pa. Okay. So, kailan pa kayo naghiwalay nitong dati mong kinakasamang si John Brian? December 12, 2022. December 12, 2022. So, magtatatlong taon na. Yes po. Okay. Ano yung rason? Bakit kayo nagkahiwalay nitong si John? Dahil sa babaeng yan.
Yung kasama niya. Itong tinuturo mo. Yes. Dahil sa babaeng yan, nagkalabuan kayo, Yes. umantong kayo sa paghiwalay. Yes. Sa hiwalayan. Yes. Okay. Nung hindi pa kayo naghihiwalay nitong si John, kumusta yung pagsasama nyo? Toxic. Kasi puro babae din niya. So hindi mo pa alam na meron na talaga siyang babae. Alam ko, ma'am, kasi palagi ko siyang nahuhuli na may babae siya. Iba't ibang babae. Yes po. Iba pa ito na Yes nasa harap po. mo. Yes po. Okay, so dati nang toxic yung relationship ninyo. Yes po. Kaso hindi ko naman pinapaalam sa pamilya ko na babaero siya. Kaya gusto ko na sana magbago siya. Kahit mga kapatid niya, alam na babaero yan. So, ang pagkakaalam ng pamilya mo, good boy itong si John. Yes, kasi sa tuwing nag-aaway kami, siya palagi ang kinakampihan. So, ang alam nila, good boy, kaya hindi to babaero, Yes po. kaya kinakampihan. Yes po. Okay. Dati mong partner, so hindi kayo kasal? Hindi po. Okay. Dalawa ang anak ninyo? Yes po. Okay. Aside sa pagiging toxic na relationship, ano pa yung ayaw mo dito kay John? Manipulator. Manipulator. Yes. So, ibig sabihin, minamanipula niya yung lahat ng gustong Yes. gawin mo, dapat ganito at ganito. Yung mga hindi pwede, hindi pwede. Yes. Okay. Ano pa? Gaslighter. Lahat nandyan na. Gaslighter, cheater. Ganda ng mga adjective, ha? Yes. Gaslighter, cheater, manipulator. So, yung 2 taon na lumipas after kayo magkahiwalay, kumusta? Gumaan ba yung pakiramdam Yes mo? po. Ano? Ano yung mga Magaan pagbabago sa buhay mo? Magaan na yung pakiramdam ko. Parang nawalan ako ng tinik sa lalamunan. Sobrang gaan. Now- Ang pinoproblema ko na lang yung mga anak ko. Nawalan ka ng tinik sa lalamunan, gumaan yung pakiramdam mo. So, meaning to say, ayaw mo na talaga sa kanya. Ayaw ko na talaga. Wala nang pagmamahal na Yes. nararamdaman. Bali, naghiwalay na kami niyan May 2022. Si Mama ang nag-insist na balikan dahil dos para sa mga bata. Eh di binalikan ko naman kasi mag-birthday yung bunso namin, August 19. 1 year old, di nakipagbalikan ako. Tapos naman, eto na naman. Okay, nakipagbalikan ka sa kagustuhan ng mama mo para sa Oo, mga anak para ninyo. sa mga anak namin. Pero meron pang konting pagmamahal kang nararamdaman kay John. Oo, kasi bago pa lang, nga 1 month pa lang, 2 months na hiwalay pa lang yun. So na-miss mo din itong si John noong mga panahon na yon. Tapos bumalik ako dun, ako pa nagdala ng mga anak namin dun sa Cavite. Okay, ginawa mo yon dahil ang gusto mo, mabuo yung inyong pamilya. Dumating ba sa punto na gusto mo na rin magpakasal dito kay John? Hindi. Kasi nga, since baby pa yung eldest namin, ganyan na siya. So wala talaga sa Wala na kagustuhan mong magpakasal, mag-settled sa kanya. Ayoko, kasi kung magsisettle ako sa kanya, tapos maghiwalay kami, apelyido niya gamit ko, ayoko. So ayaw mo nang makuha ng mga anak mo yung apelyido ni John? Yung apelyido niya, nasa kagamit ng mga anak namin. So ayaw mo lang na mailipat sa sa apelyido akin. ni John sa'yo? Oo. Okay. So bakit nakipagrelasyon ka kay John kung ganun yung mindset mo? Kasi ganito, ma'am, nung baby pa yung young eldest namin, babaero na siya. Ang gusto kong sabihin, magbago siya. Yung hindi yung Kumbaga, binibigyan mo siya ng chance. chance. Every Magbago. nahuli mo siya na Anong babae. pakiramdam mo ngayon, John? Ito si John, mga ka-aksyon. Ito yung Ito inireklamo. po, may proof. John Brian. Okay, wait lang, balikan kita. John Brian, anong pakiramdam mo ngayon na sabi niya, ayaw niya na mailipat yung apelyido mo sa apelyido niya, pero nagkaroon kayo ng relasyon? Bakit noon? Nagpa-Manila, nagpunta akong Cavite, sumunod ka pa. Kung hindi mo ako gusto. Ang layo ng sagot mo. So, ang layo naman daw ng sagot mo dyan. Ilapit natin yung sagot mo. Ulitin ko. Ano yung nararamdaman mo ngayon na sinasabi nitong dati mong kinakasama na ayaw niya na mailapit or maikabit yung apelyido mo sa apelyido niya, sa pangalan niya? Ano yung nararamdaman mo? May pagsisisi ba dyan na sana hindi na lang kita minahal dati? Hindi man ako nagsisisi na ganito nangyari sa akin ngayon. Mas nag-aanan pa ako na nawala ka sa buhay Talaga? ko. Di ka nagsisi? May screenshot ako, nakasave pa nga. Na ano daw? Yung mga
ang tawag dito, yung mga text message. Na parang sinasabi niya na nanghihinayang siya sa naging Yes. sa pagsasama nyo. Nandoon sa text message na gusto niya pa makipagbalikan sa akin. At para daw sa dalawang anak. Mga anong Nandoon. panahon yan? Mga anong panahon Last yan? year, Last year. 2024. So last year, last year ba meron ka ng kinakasamang bago? Yan na! Hindi mo alam, siya nagagamit ng cellphone ko. Talaga lang? Huwag kang sinungaling. Nagpapanggap lang siya na ako Huwag kang yun. sinungaling. Okay, so tanungin natin etong bagong love life ni John. Etong si Janice. Lubindino. Ano yung masasabi mo na sabi nitong si... Ano yung pangalan mo? Aryan. Aryan. Ang sabi ni Aryan, nakikipag-usap pa itong si John sa kanya at parang gusto pang makipagbalikan. Ang sinasabi naman itong si John, ikaw daw yung gumagamit ng cellphone at ikaw yung nakikipag-usap dito. Gaano katotoo yun? Totoo po yun. So ikaw talaga yung gumagamit ng cellphone So itong si bali, John? gusto lang namin malaman yung sagot niya. Ibang klase din kayo na Tapos, gusto nyo talagang malaman yung Nasa sagot. Maynila siya noon, pino-forward niya sa akin yung mga... Talaga Kumbaga, gusto mong malaman, ma'am, kung gusto pa ni Aryan si Jason. Kaya ikaw talaga yung- lang. Si Brian. Kay Talaga Brian, lang. kaya ikaw Di yung nga. nag-chat kay Aryan. Talaga lang. Totoo ba talaga na Opo, opo. ikaw yung... Ma'am, alam ko, updated po. Ma'am, kung may lie detector, sinungaling yan. Diyos ko. Ano yung purpose mo para malaman mo na talagang meron pa silang mutual understanding, meron pa silang nararamdaman sa isa't isa? Napakasinungaling. Wala naman po. Wala Wala lang po. Parang subok-subok lang po ba? Sinusubukan mo itong si John kung talagang meron pang pagmamahal dito. Wala naman po talaga. Wala naman po talaga. So, eto, isipin mo wala itong si Aryan. Usap lang tayo. Babae sa babae. Yun ay paraan mo talaga para malaman na itong si John ay wala nang nararamdaman dito. Kaya ikaw yung nakikipag-usap. So bali kaming dalawa po yung magkasundo na gawin yun. So magkatabi kayo Opo. habang kausap nyo itong si Aryan. Opo. So habang sumasagot si Aryan, ano naman yung pinag-uusapan nila? Yung mga, kung makikipagbalikan daw po. May kasi sinasabi siya, hindi makapagsagot dahil puro Kautikan. kasinungalingan. Yes. So, Hindi naman po ako nagsisinungaling. Lie detector test. Alam ko naman po yung mga chat. Lie detector chat nila. test. okay. Alam Mo naman talaga yung chat nila. Kasinungalingan. Tulad ng ano? Yung gusto na daw po niya makipagbalikan. Talaga? Etong si John, ang tinetext niya ay gusto niya nang makapagbalikan. Pero naandun ka sa tabi. Nasa Maynila po siya. So, Pero hindi- alam ko po. Okay, na so nag-text malinaw na hindi kayo Oo. magkatabi. Kasi kanina sinasabi mo na magkatabi kayo. Oo, di ba? So, May business po, magkatabi kami Okay. dati. So, yung time na nagtatanong siya kung gusto niya makipagbalikan, nasa Maynila. Nasa Maynila, sa Eto. Cavite ka. So, ano naman yung sagot nitong si Aryan? Ayaw na daw. So, si Aryan sumagot ng ayaw niya na. Okay. So, doon sa sinagot ni Aryan na ayaw niya na, ano yung pakiramdam mo? Okay lang po, wala lang po. So, parang totoo na wala na talaga silang pagmamahalan sa isa't isa? Or ayaw Parang na talaga? peace of mind po. Okay, for your peace of mind. Assurance na din, ma'am. Okay. Pakwento natin, partner, kung paano sila nagkakilala at dahil naging dahilan kung bakit sila nagkahiwalay ni Brian at ni Aryan. Paano kayo, ma'am, nagkakilala? Paano mo siya nakilala, ma'am? So, bali nakatira po kasi sila sa may malapit sa barangay namin. Kaya halos kakilala niya po kasi yung kapatid ko. Malapit yung bahay nila dun sa kapatid ko. Opo. Tapos paano naman nagsimula yung pag-iibigan niyo, ma'am, na nahulog So, ka bali na kay po, Brian? Driver po kasi siya ng jeep. Tapos sumakay po ako sa kanya. Talagang Ganda ng kwento, ha? Basta driver. Sweet lover. Sabi nga ng iba partner, basta driver, great lover. Okay. Ganun pala So, yun, ikaw partner. ay isang jeepney driver. Biyahing ano? Legazpi Malabog. So, kayo ay taga Taga-Misi po, Daraga. Misi Daraga. So, talagang dinadaanan mo, yan lang talaga yung rota mong sinasakyan. Hindi ko naman po siya kilala, pero kilala po pala niya ako. Okay, so doon nagsimula, isang pasahero at isang jeepney driver. Opo. So, ilang beses ka ba niyang... Isang beses lang po. Isang beses ka lang niyang nasakay, nag-start na yung pag-uusap niyo. So bali, sabi niya po kasi, ba't nakatambay yung sasakyan mo doon sa harap ng bahay ng kapatid ko?
Sabi ko, wala akong driver. Tapos sabi niya, anong oras ang biyahe mo pag nag-pick up ka ng gulay? Sabi ko, gabi. So sabi niya, kung pwede daw siya mag-extra sa akin na driver kasi umaga naman daw yung pasada So niya. isa kang negosyante? Opo. Okay. So meron kang sariling sasakyan? Meron po. Nagtanong siya ng ganon, nag-offer siya ng kanyang serbisyo? Oo, opo. Okay. Tapos? Gusto niya daw po ng extra income. Okay. So masipag itong si John, gusto niya ng extra income? Opo. Okay, Pero tapos, dagdagan pa natin yung kwento. Tapos, Tapos po, mga ilang days po, tumawag po siya sa akin kasi iningi niya po yung number ko. Nagkahingian po kami ng number. Tumawag po siya sa akin one time kung kailangan ko daw po ng driver. So, syempre, para hindi na ako mahirapan kasi dati nagpapadeliver ako ng gulay kasi wala nga akong driver. Sige, nag-okay din ako. Naging driver ko siya. okay, naging personal driver mo siya. Mga ilang days, buwan, Parang month lang po. months, isang buwan. Parang ganun po. Hindi Okay. naman masyado Sa loob katagal. ng isang buwan, nagkahulugan na kayo ng loob. Ganun po. Okay. Sino yung nagsimula na magsabi na, oh, gusto kita? Siya po. Pero sabi ko may pamilya po siya. Solo parent po ako. Okay. So, alam mo pa sa una na meron talaga siyang pamilya. Ikaw naman, solo parent. Opo. So, paano yung pag-uusap nyo with regards na meron kayo kanya-kanyang naging kapartner? Kuwan po, sabi ko sa kanya, wag na siya mag-drive sa akin. Tapos sabi niya, binabawalan na rin po siya mag-drive sa akin. Okay. Talaga. Kasi po, yung mga maling chismis po Hindi kasi. mali, tama. Oh. So, Saan ibig yung- sabihin, saan yung nakarating prueba na mo? sa kaalaman mo. Saan- Tama ang chismis. Okay, Kadan. it's up to you. Kumbaga, dahil naglakas ng loob ka, ma'am, na pumunta dito at harapin si Arian para malinaw yung mga issue na binabato sa'yo. Yes. Okay, eto partner. Kasi ang punot dulo ng problemang ito ay itong si John. John, pinasok mo ang buhay nitong si Janice po. Janice. Janice. Sa kabila ng merong kang kinakasama at merong kang mga anak. Ano naman ang nakita mo dito kay Janice na wala dito kay Arian? Pera. Number one. Si Arian ang yung sumagot. Yes. Ano yung... Ikaw pa tinatanong, ba't ikaw nasagot? Bastos ka talaga. Siyempre, alam ko. Hindi mo ikaw tinatanong, ikaw nasagot. Okay, Jan, ulitin ko yung tanong. Ano yung nakita mo dito kay Janice na wala kay Arian? Kasi po si Janice, masipag po. Yan po, tamad yan. Gusto niya po, asa lang sa akin lahat. Okay? Pwede, Masipag, wow. tamad. Ano pa? Yun lang po. Ayun lang. Yun lang ang naging basehan bakit pinagpalit mo itong si Arian kay Janice. Wala nang iba. Sa po, hindi na po ako masaya. Lagi lang po kami nag-aaway. Hindi ka na hindi ka na masaya dahil The reason, bakit Okay. kami nag-aaway? Babaero. Okay? So, ba't ngayon, ba't hindi siya babaero sa akin? Sure ka? Sure ka? Yes. Na-open ko ang Facebook niyang saro. Di ka magparano Sabi dyan. niya siya naghaki. Sabi na ikaw. Ba't pinapakialaman mo yung account ni Brian kung wala ka nang pakialam? Isa pa, may agreement tayo sa barangay. Oh, di wala wow. ka nang pakialam. Ba't nangingialam pa sa account niya? Ma'am, i-reiterate ko sa kwento niya. Sige, Mali. sige. Alin ang mali doon? November 25, ko pa, November 25, kinuha niyang driver. Kinuha niya ng driver si Brian. Nag-drive. Kinagabihan. Di na nakauwi. Nag-check-in. Okay? So, After 2 days naman, Paano man di kami makauwi? Nagtinda kami sa night market. tumigil ka. Umamin ka sa akin nung naghiwalay tayo. 4 na beses kayo sa loob ng 1 linggo. nag-amin naman pala sa'yo itong si John. Nag-amin. Umamin siya pero no, ayoko na. Last na yun. Sabi ko magbago siya. Okay, last na yon. Ngayon, ang tanong ko ito. Meron ka pa bang natitirang pagmamahal Wala ito kay na, John? wala na. Wala na. So ngayon, ang punot dulo kung bakit ka naandito ay por sustento. Sustento. Okay. So, kayong dalawa kasal? Hindi din. Kayo ay hindi kasal? Hindi. Okay. So, ang habol natin dito, karapatan ng mga anak anak ninyo. Okay. Wala pa kayong anak na dalawa? Wala. Ngayon dyan, tanungin kita, sa uling pagkakataon, 2 ang babaeng kaharap mo. Isa, itong katabi mo, ito kaharap mo. Sa kanilang 2, sino ba yung, ano yan, tawag dyan partner, yung
Mas matimbang. Mas matimbang yung pagmamahal mo? Si Janice na po kasi siya na po yung kasama ko ngayon. Si Janice na. Pero paano kung may dumating naman na iba? Siyempre. Wala na po, talagang kami na po talaga. Siyempre. Ayan. Sa harap ng mga nanonood ngayon, ano yung gusto mong sabihin dito kay Janice? Janice, alam mo, dati, alam mo sa background ko, puro kalokohan ako. Pero ngayon na napunta ko sa'yo, naging maayos na ako. Sinabi niya Noon, man bata pa sa isip ko, kaya nagawa ko yung kay Arian. Ah, sinabi din niya yan sa'yo? Sinabi niya yan nung birthday namin, nag-speech yan nung 7th birthday ng anak namin. After 2 days, naghiwalay kami. Ang sabi ng mga kapitbahay, kaplastikan ni Brian. So nung birthday ng anak mo, nag-speech itong si Yes. Jan. Ano yung speech niya? Magbabago na ako, be. Hindi na ako mambababae. Mahal na mahal ko. May paiyak-iyak. May video ako. Oho, tapos after Sa 2 days, Facebook. naghiwalay kayo. Naghiwalay kami. Ano yung Because of this. Ano yung iniisip mo na ngayon na merong statement ng ganyan si Jan kay Janice after 2 days? Kaplastikan. Ayan, so abangan natin mga ka-action after 2 days. Ma'am, once a cheater, always a cheater. Bakit naman ngayon, halos hindi na nga kami naghiwalay. Halos oras-oras. Walang tawag dito? Walang kasiguraduhan. So, ang iniisip mo rin, maghihiwalay din Yes itong dalawa. po. O, ikaw naman, ano yung masasabi mo? Kaya Arian, Okay, Arian. abang-abang. Abang-abang. Yes, O, ano masasabi mag-aabang mo dito talaga kay ako. Jan sa sinabi niya na magbabago na daw siya, masaya daw siya sa'yo? Nakikita ko naman po. Okay. Talaga. Okay. So, ganito na lang partner, no? Wala tayong pakialam sa kanilang nararamdaman. Kami ay masaya kung kayo talaga ay masaya. Ikaw naman, Arian, kung ano man yung pinagdaanan mo dito kay Jan, meron man kasiyahan, kasarapan. O bakit ka natatawa? Natawa, partner, sa kayo ng kasarapan. dalawang anak, di ba? Yes po. So, kung iisipin mo yun, babalikan. Hindi na. Ayoko na talaga, ma'am. Wala nang saya at wala nang sarap na nararamdaman. Okay. Pero ngayon, ma'am, meron kang kinakasama ngayon na iba. Wala po. Pero kung in case na magbukas muli ang iyong puso para Boyfriend po. Meron kang may boyfriend? boyfriend. Yes po. Okay naman Okay pala. naman pala, So, partner. ibig sabihin, dahil meron ka ng boyfriend, naka-move on ka na. Yes, Pakistani po. Next year, Pakistani, ayaw mo na ng Pilipino o Bicolano? Ayaw mo na. Bakit? ayoko. Magpa-brace ka na rin, ma'am. Yes! Ngayon. House and lot pa. Baka naman talagang medyo nagalit ka lang na nagkaroon ng brace ito dahil nauna pa sa'yo. Ay, nako. Ano? Hindi, di naman niya kailangan ng brace kasi maganda na talagang ngipin niya. Pero, Pero, pang-forma lang talaga yun kasi nainggit siya sa pinsan ko. Yung pinsan ko, si Sarah, sabi, may brace yun. Ang sabi niya, saan ka Sarah nagpa-brace? natatawa si Ayun, Jan nainggit nang siya. sinabi mong hindi niya kailangan yung brace Oh, dahil hindi naman maganda talaga yung ipin. Hindi naman Kinilig talaga ka? kailangan ng brace niyan. Kinilig ka? Hindi po. Oh. Sabi ko po sa kanya, babe, magpa-brace ka para lalo kang Oh, magpogi. talaga? Ayan, Babe. supportado, babe. Partner. Hala. Dati ano yung tawagan nyo ni Jan? Be. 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 O dinagdagan Napalitan ng o babe. dinagdagan ng... Be, parang baboy. Baboy. Babe. Healthy. Parang nakikita ko, partner, Babe, medyo... like baboy. May meron healthy, pa, healthy may something pa ito, relationship. Be, oh, talaga? Healthy relationship. Parang nasasaktan pa ito, partner, Sinampal no? ka nga niyan, sinuntok ka nga. Siya nagsabi mismo. Kinuwento. Walang ebidensya pero sinabi niya. Ikaw na nagsabi, wala. Okay, ganito na lang ha. Dahil ang pinaka-importante ngayon dito, kung bakit kayo ay pumunta dito, ang reklamo mo, sustento. Yes. Balik tayo doon sa sustento. Sige. Balik tayo doon sa Sustento sustento. naman tayo, Sabi partner. ko kasi wala na po siyang pakialam kay Brian. Shut Iba, kung ano-ano inuungkat mo, Oh, main topic lang Shut po. up. Also, Di, ikaw nagreklamo digdi. Tulong mo dyan. Sige, dito lang tayo. Ang nireklamo mo ba, di ba sa akin, hindi ako nagsusustento? Bakit? Nagsusustento ako sa'yo. Wala akong sinabing hindi. Ang sabi ko, sapat na sustento ang kailangan Sapat ko. ay nung nireklamo mo, hindi ako nagsusustento. Hindi. Okay, ulitin natin yung pinaka-introduction. Nagbibigay ng hindi raw umano sapat Oh, na hindi sustento. sapat. Okay, so hindi sapat na sustento. Meaning to say, yung 1-2 na binibigay mo weekly, hindi daw sapat. sapat. Ngayon,
nasa magkano yung gusto mong idagdag sa sustento nitong si Jan sa mga anak Gusto ko mo? maging 2,000 per week. 2,000 per week. Ano yung trabaho mo ngayon, Jan? Ngayong parang Ang mikropono. driver lang po ako. Driver- niya lang po ako. Driver niya. Ako po ang primary earner. Okay. So, okay, balik mo yung bigay mo sa kanya, no? Ikaw bilang primary earner at kapartner mo ito, common law. Hindi ko pa po kilala si Brian. Negosyo ko na po. Okay. Ako po yung may negosyo. Common law, wife and husband po kayong dalawa. You are living in one roof, tama? Hindi po. So, hindi pa. May pigrarentahan po kasi kami isang bahay para diretso po bodega tsaka diretso po. Kaya nga, nagrerenta kayo ng bahay, pero natutulog kayo sa isang bahay. Opo. Tama. Doon po- Oh, doon yan. po sa So, ibig sabihin, you are living in one roof. Opo. Ganito. So, ikaw lang yung kumikita. Opo. Pero hindi pwedeng sabihin mong ikaw lang kumikita Yes. kasi Nagtutulungan po kami. nagda-drive siya sa iyo, so nagbibigay Kasi siya ng dati serbisyo. Dati po, nagbabayad ako ng driver. Ngayon po, Kaya, Katulong tama, na po siya. driver mo na, lover mo pa. Opo. Mo pa. Mas masaya po. Mas masaya. Driver and lover. Lover. Mas masaya. Mas masaya. Ngayon, yung serbisyo niya, dahil meron siyang binubuhay na 2 anak, kailangan mong bigyan siya. Opo. Okay, nasa magkano? naiintindihan ko naman po yun. Okay, nasa magkano ba yung ibinibigay mo para sa kanya na maibibigay niya sa mga anak niya? Yung pang-weekly po sa mga anak niya, binibigay ko. Nasa magkano? Minsan po 1.3, minsan po 1.5. 1,315. Okay. So, yung 1,3 at 1,5, kailan pa yun nagsimula at Yung 1,3 po, matagal na po. Yung 1,5 lately lang, in December pa lang. ilan na yung anak, ilan yung edad ng anak nyo? Yung isa po, 9 years old, yung isa 3. Pero pares na po Nag-aaral. Nag-aaral. Okay, ngayon ma'am, Bukod meron po ka sa bang binibigay trabaho? kong na 1.5 kaya 1.3, may kasabay pa po yung na biskwit, mga tsaki, mga pagkain Bihira prutas ka po. lang, bihira lang yon. Pero may kasabay. Bihira lang nga. Ang sinasabi dito, yung consistent. Ikaw, Aryan, ano yung trabaho mo? Hindi pa po ako pinapayagan ni mama magtrabaho bukod sa wala siyang walang maiiwan dun sa tindahan kasi ako na po nag-aasikaso So, nagbabantay ka ng tindahan. namin po. Hindi Kasi nyo? nagpaalam na po ako kay mama magtrabaho. Ayaw man ni mama. So, meron ka ding sariling kinikita sa Opo, pagtitinda sa ng sari-sari store. So, alam mo ba, Aryan, na ang pagiging magulang ay hindi pwedeng iasa lang sa tatay. Yes Tama, po. partner. So, ikaw bilang nanay, meron kang responsibilidad sa mga Yes anak mo. Ang po. pagkukulang ng tatay, Ako na po. pupunuan ng Yes, nanay. ako na po. Congratulations dahil ginagawa mo yon. Kasi po, ang tawag dito, minsan may contribution sa school. Hindi ko na sa kanya hinihingi. Tama. Kasi meron kang responsibilidad at obligasyon sa Oo. mga anak mo. Ngayon, ang gusto mo, madagdagan. Opo. Katulad nung Sabado, ang binigay niya lang na 1.5 ba yung binigay mo? Ay, 1.3. 1.3 pala yung Sabado nung binigay niya. Naubos lang yung sa gatas ng 2, saka yung pangbaon. Okay. May contribution sa school, 220 PTA, saka yung isa naman, pictorial, 185. Ako nang nagsagot. Alangan, ikaw ang sumagot, siyempre magulang ka rin. Alangan, iasa mo sa akin Kaya lahat. nga, yun nga ang sinasabi Okay, niya. so ganito na lang dyan, ano? 2 yung anak mo kay Aryan. Okay? So, sabihin natin na kinakapos yung 1,300, 1,500. Kaya mo ba nagawing 2,000, tig 1,000 yung 2 mong anak? Hindi po, yun lang po yung kaya ko eh. Okay. So, eto, baka... May 3 anak din po ako. So, bali, ako po yung primary earner. Kailangan ko din po yung budgetan yung mga anak ko. Hindi lang po yung 2 anak nila. Mhm. Okay, bilang primary Kasi po, earner... ma'am, Wait lang po, ma'am. Bilang primary earner, at the same Yun time, lang po ang kaya employer. namin. Ikaw din yung Opo. tumatayong employer nitong si Jan. Opo. So ngayon, ang pinag-uusapan natin, wala tayong pakialam doon sa kinikita mo. Ang pinag-uusapan natin dito, yung kinikita ni Jan Opo. para sa kanyang 2 anak. Since wala kayong anak, di ba? Opo. Okay. So ang pinag-uusapan natin, yung kinikita ni Jan, yun ang mapupunta sa anak niya. A part of it, hindi pwedeng mawalan din siya, di ba? Opo. So yung 1.5 ang sinasabi mo, yun lang ang kaya mo dyan. Hindi na kayang dagdagan nitong si Janice. Hindi na po, kasi po, lalo po, malalaki na po. Ngayong school year po, lahat high school na yung mga anak ko. Mhm. Tsaka So- yun lang po yung kaya ng kita namin. So naninindigan So, ka bali dyan po, na 1.5 lang talagang kaya mo? Hindi ko naman po
hindi naman po namin kayang saluhin 100% yung gusto ni Arian. Nanay din po siya, buhay naman po yung nanay ng 2 bata. Magtrabaho din po siya. Umaasa lang din naman po siya sa nanay niya. Huwag niyang i-hold lahat kay Brian. Okay. Tama, partner. May punto. Kaya sinasabi ko kanina, di ba, nanay po. ka, meron kang responsibilidad sa pagkukulang ng tatay, punuan mo. Sa pagkukulang ng nanay, pupuno yung tatay. Yes po. Okay. Sa 1.5, alam mo ba, Arian, sa batas, hindi natin pwedeng porsahin ang ama Yes. na kulang ang kinikita. Okay? Kung ang kinikita niya lang ay 1.5 in a week at ibinibigay sa inyo, wala nang natitira sa kanya, you should be thankful. Kasi yung buo na kinikita niya napupunta sa inyo. Nagpapadala pa nga yan sa magulang niya, weekly. Oo, kasi pinupursyo ko siya kasi may sakit yung mga magulang niya, walang trabaho. O, 2,000 per week ang pinapadala Hindi doon. naman yun weekly. Weekly. May Okay. ebidensya ka na Oo, 2,000 ikaw per week? nagsasabi. Nung malala malala sa sakit ni mama ko, ganun yun. Hindi naman kaya dyan, kaya panay yung demand nitong Yes, si kasi- Arian. Dahil ikaw ay parang Mamayabang. mamayabang mo pa na eto yung kinikita mo at eto yung nakukuha mo dito sa kasama mo. Yes. Na hindi ko nakuha or hindi ko nakamtan nung ikaw yung kinakasama ko. Hindi Kaya po. nagkakaroon ng comparison. Yes. Hindi po. Etong si Arian sa pagsasama nyo ni Janice. Hindi po, nakikita niya po kasi na medyo nakakaangat-angat po siya. Kaya po naghahabol siya na taasan ko yung Hindi. ibigay ko sa mga, Gusto ko mga bata. 2,000. Kasi Okay. nakakabili nga siya ng mga kapritsyo ng 65K. Sir, nung kayo pang dalawa at kumbaga sabi mo, driver ka ng jeep, magkano every week yung binibigay mo sa kanya? Hindi po ako nagbibigay sa kanya. Ako po nagmamanage nung pang araw-araw namin kasi siya puro gastos dito, gastos doon. Apo, kung i-compute natin, sir, magkano yung every week mong kinikita? Si Hamgo. Nung nagbabiyay po ako ng Apo. jeep. Hindi po pare-parehas eh. Apo. Ang everyday niya po sa jeep, 2,000. Eto na lang ate, kasi parang yung assessment namin, dati, okay na sa'yo yung 1.2 or 1.5. Yes po. Ngayon, yung nakikita mong merong improvement sa aura or kung Yes ano man po. yung meron ngayon ni John dahil na ibibigay, na ipoprovide ditong si Yes. Janice, medyo umangal ka. Yes po. Ngayon, meron ka na, sabi mo, meron ka namang bagong lover. Yes. Which is, ano yung nationality? Pakistani po. Pakistani. May habol po ako. Pag may, halimbawa po may sakit naman po yung bata, dinadagdagan ko naman po pag meron ayun. ako. So, pag may mga emergencies, Hindi. willing ka naman na magdagdag. Hindi po. Nung pumunta yan ng Catanduanes, sabi niya, ipa-check up mo yung 2 bata. Pina-check up Binayadan ko. ko naman 2,000 lang yung binigay mo, Brian. Alam mo, ganito, Wait Arian, lang. Arian? Di ba sabi mo 1-2 yung check-up? O, sumobra na. Sobra. Hindi, ganto. Yung isang bata, 500. Di pa dun kasama yung gatas. Sabi niya, papalitan niya pa yung panggatas. O di, 1,000 yung dalawa. Yung gamot, yun ng dalawa, isang gamot, ang 1,200. Magkano na? Hindi naman pwedeng iasa mo sa akin lahat kasi yun lang yung hawak kong pera. Alangan saan ako kukuha. Eto, para Huwag mo sabihin na palitan Wait lang, mo. Arian, para magkaroon tayo ng linawan, pagkalinawan pagdating sa usaping legal. Yes Kilig po. po kayo, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon si Attorney Roger Abetria IV. Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Mama, ihabol lang. Magandang hapon po. Apo. Attorney, kasi eto pong usaping ito ay sustento. Nakikita naman natin na itong si John ay religiously giving his obligation sa kanya pong mga anak. Ngayon, eto naman pong si Arian, medyo nakukulangan at merong nakikita po na parang meron pang kakayahan itong si John na dagdagan pa. Sa usaping sustento po, ano po ba yung legal na responsibilidad ng mga magulang sa kanilang mga anak? Sa kabila po ng sila po ay nagkahiwalay na, hindi na po sila magkasama at hindi na po sila in good terms. Okay po. Under the eyes of the law, specifically the Civil Code of the Philippines, ang support po kailangan i-provide ng magulang, ng mga parehong magulang, yung babae at lalaki, regardless of their status. So meaning kahit kasal sila o hindi kasal, living sila or nagkahiwalay na sila, kailangan nila tutukan pareho or magbigay ng support pareho sa mga nag-iwan nilang children. Ngayon, ano po ba yung sinasabi ng batas na suporta? Ang suporta po, kasi kailangan po natin ma-understand yung type of support na sinasabi ng batas. Pag sinabi pong suporta,
sabi po sa civil code, ito po yung sustenance, yung pang-araw-araw na pagkain, yung tirahan, yung damit, syempre, medical attendance, education, transportation, all of those things. Tapos, ito po, kasama po dito yung mga non-marital children, support between the parents and the non-marital children. Ano po ba yung non-marital children? Sila yung parang sinasabing dating illegitimate children, the more politically correct term for them now is non-marital children. Yung mga anak ng mga hindi kasal. Dito po sa circumstances nila, meron silang 2 anak na minor de edad. Kailangan po sila pareho mag-support doon. Tapos, ano pa ba? But we have to take into consideration also po, ma'am, yung financial capacity. 2 things kasi po yung pinakonsider dyan eh. Yung una-una, yung financial capacity ng giver or yung halimbawa, yung umalis na parent. Halimbawa, dito sa case na to ay si sir. We have to consider halimbawa yung financial capacity. Yung sweldo niya, magkano ba yung sweldo niya? 1.5. Po is, yung itemize, for example, magkano ba yung pambuhay doon sa mga anak? Then, from there, we can compute kung magkano po yung reasonable amount na pwedeng ibigay niya sa Opo. So, tama po, attorney, yung binabanggit namin kanina, no? Since sila po ay tinatawag na parent, they are both has the obligation kung ano yung dapat na pangangailangan maibigay nila sa kanilang mga anak. Ngayon, in absence or pagkukulang ng tatay, yung nanay yung pupuno. Vice versa po yun. So, meaning to say, dahil ang kinikita po ng tatay ay 1,500 at yung buo na yun ay ibinibigay po dito sa dating kinakasama, doon po sa aspetong yun, wala pong pagkukulang yung tatay. Din po, ma'am, tama po, ma'am. Wala po kung pagkukulang yung tatay. So, nagbibigay naman po pa yung tatay. Okay. So meaning to say po nito, attorney, eto pong kagustuhan ni Aryan na madagdagan po yung sustento, ay eto ay parang lalabas na humanitarian reason na lang or kagustuhan na lang itong si Jan kung makakadagdag siya, oo o hindi. Opo, ma'am. Ang nakita ko kanina sa facts ng case na to, dahil nag-upgrade po ba ng lifestyle yung si sir, Opo. kaya parang nakikitaan ng more financial capacity. Opo. In this case, hindi naman po ako biased, labas po kasi dito yung financial capacity ng bagong kinakasaming sir. Ayun. So, hindi na po responsibilidad yung non-marital children, hindi naman. parang na-trigger lang, attorney, ito pong si Aryan na magpadagdag dito kay Jan dahil itong naman si Jan, marami yung pagbabago sa kanyang itsura dahil na-provide itong bagong kinakasama. Okay po. Opo. Okay po. Yun po, hindi po damay po si Ma'am yung bago, hindi po siya damay sa yung financial capacity niya po, immaterial sa pag-uusap na ito. Okay. Opo. Attorney, matanong ko lang in case na sa formal nilang pag-usap, saan po kaya pwede silang kumbaga igawa or isagawa itong formal na pag-usap nilang dalawa? Opo, yes po sir. Bali po, maipapayo ko lang po bilang abogado. Maganda po sana magkaroon muna sila ng written demand letter si ma'am kay sir. Doon niyo po pwede i-itemize yung mga kailangan ng baby, yung 2 anak, para po makita doon yung kailangan niya talaga. Like, stipulate niya po doon kung how much po yung kailangan nila, at paano, i-justify po yung amount. Padala po kay sir. Tapos kung amenable naman si sir, parang okay naman yung 1.2 or 1.5 niya, tapos na po yung pag-usap nila. Pero kung halimbawa hindi mag-agree si sir at hindi siya na padala, doon po may kailangan mag-pursue po ng at least another step in the item. Pwede po sila lumapit sa DSWD, doon po sila mag-usap about child support. Opo. So, sa madaling sabi po nito, attorney, wala pong dapat na isipin o problemahin itong si Jan na pwede siyang ireklamo nitong si Aryan dahil nakakapagbigay naman siya ng tamang sustento base po sa kanyang kakayahan. Yes po, sa aspeto ng CPL, wala po siyang, may nakikita ko sa pagbasa ko po ng facts, wala po siyang pagkukulang. Ayun. Unless halimbawa may other, po siya, may pananagutan siya na pinupupog niya po si or dinideprive niya ng support to control their behavior, papasok po yan sa policy. Okay. Hindi po kasi parang wala naman pong gano'n. Okay, so in absence of sustento, pag nag-failed po siya na magbigay religiously monthly, that's the time na pwedeng magreklamo na po itong si Aryan ng pagiging pabaya nitong si Jan bilang tatay. Opo. Pwede po niya, lumapit na po siya sa pinakamalapit na DSWD, doon po muna yun. Okay po. So siguro kung
magpapadagdag talaga itong si Arian, kung kaya nitong si Jan, why not? Di ba, Jan? Why not? If in case. Oo. Okay po. So maraming salamat po, Attorney. Attorney Roger Abetria IV, maraming salamat po. At naging malinaw po itong ating usapin. Maraming salamat po. Hindi ba, ma'am? Ayan. Opo. Malinaw, partner. Yun nga, partner, di ba? Nakadepende sa kapasidad ng lalaki. Opo. Pero, in absence ng kanyang sustento, magpa-file talaga ng reklamo. Ano pa yung gusto mong idagdag? Okay, basahin muna natin to, partner. Ano, kasi nakikita ko siya. Papatayin ko kayo, handa na ako makulong. Oh, talaga lang di ako natakot. Death threat. Talaga gagawin ko yon. Bakit di mo ito mabanggit kanina? Okay. Kasi po iba man po yung pinag-uusapan. Okay. Ano to dyan? Meron bang pananakot na ginawa ka dito kay Arian? Yes po. Ayan, may Hindi ko screenshot. po yung matanda kung Hindi mo matandaan, pero may screenshot ako. Yun dyan, malinaw. Papatayin ko kayo, handa na ako makulong. Punta ka dito sa asawa ko. Ngayon na ba sa asawa ko? Janice. Kapag napatay kita, hindi ako magtatago. Okay, so... Okay. Death threat. Okay, so eto ba dyan Yan na... pong death threat yan, yung blinatter ko sila doon sa barangay. blinatter mo. siya nga lang nakablatter. Ba't Kaya nga, hindi ka man ma-attend. Kaya nga, siya Pero na lang. teka lang etong papatayin ko kayo, handa na ako makulong. Jan, eto bang pagkaka-chat mo nito ay talagang gagawin mo sa kanya? nag-aaway po kami niyan? Nag-aaway kayo. So, Kaya ako po nasabi okay, yan. sa pag-aaway nyo, paulit-ulit mo ba itong binabanggit sa kanya? Sinasabi mo ito sa kanya? Or eto ay yung Isang beses Hiwalay pinakauna? na po kami yan. Ito yung beses pinakauna, lang po ay isang beses lang. So ito bang pagkakasabi mo sa kanya ay talagang gagawin mo to, kaya mong gawin? Hindi naman po. Hindi ko po kayang gawin yan. Dahil Salita lang po yan. Okay, dahil lang sa galit. Okay. So naniniwala ka naman siguro na hindi ka naman kayang patayin itong si Jan. Sus! Hindi ako naniniwala. So sa tingin mo talagang merong... Takot nga ako sa away. Talaga. Okay. So alam mo, partner, natanong ko yun kasi minsan sa mga magkarelasyon, umahantong talaga sa mga ganong salita na papatayin kita, hindi ka sa akin magpakita. Pero hindi talaga kaya ng personalidad or wala sa katayuan mo or sa pagkatao mo Nagawin yun. na kaya mong pumatay. Yan. Diba? So, gusto ko lang maging malinaw na yun, okay? So, anyway, kung ito ay naniniwala ka pa rin na merong threat sa'yo, itong sa Jan, pwede mo itong ipagpatuloy. Pero ngayon, dahil ang usapin natin ay sustento, dun muna tayo sa sustento. Huwag kayong mag-alala, no? Dahil okay ba sa inyo na magharap kayo sa barangay para magkaroon kayo ng formal na kasunduan? Yes po. Wala naman pong problema. Okay. So pagharap nyo sa barangay, ilatag mo kung ano yung gusto mo, pero malinaw po sa inyo, yung sabi ng attorney, Yes po. na kung ano yung kakayahan ni Jan, yun lang ang maibibigay. Yes. Hindi natin pwedeng pigain dahil baka itong si Jan ay gumawa naman ng masama para lang maibigay sa mga anak mo. Binabanggit ko, pumatay, magnakaw, di ba? Yes po. So hindi pwede yon. Yes po. So siguro naman in Pero time, ma'am, ang gusto ko lang po sabihin, yung 1-2, ayoko na yun. Yung 1-5 na, consistent. yun na nga, 1-5. Opo, okay na po. Ayun! Alam mo kasi si Jan, nakikita ko, Willing naman. nandun naman yung pagiging mabuting tatay. Okay, mahal na mahal mo naman yung... Kahit nung simula po nung umalis ako sa kanila, hindi ko naman po pinabayaan yung bata kahit na ano. Kung Ano yung pakiramdam mo ngayon na hindi mo na nakakasama araw-araw yung mga anak mo? Minsan, nalulungkot talaga ako na hindi ko na kasama yung mga bata. Ma'am, mabuting ama siya. Hindi lang mabuting asawa. Ayun. Kasi sa 7 years namin pagsasama, tuwing magbe-birthday yung anak namin, lalo na yung eldest, kasi yun yung naano talaga niya. Ano siya, busy mag-ipon. Naiiyak ka ngayon. Hindi. Ayan. Basta ang importante, ma'am, Siya naiiyak, hindi ako. Opo, ang importante, ma'am, na mula na sa bibig nyo Ako na hindi. hindi siya irresponsableng ama Hindi. sa Ayun. dalawa mong anak. So yun Pero naman ano ang siya? pinaka-important. Ayan, eto si Jan ang naiiyak. Diba? O, Ako, Jan. hindi ako iyak. Okay. Mabuting tatay. Minsan po, napunta ako doon. Sige, Mike. Na gusto ko makita yung mga bata. Hindi niya pinapakita sa akin. Kinukuha niya lang yung kung ano ibibigay ko. Yun din po yung point ko. Hindi ko... Pinagdadamot niya minsan yung mga Mali din yun, ma'am. Oo. Nakuha lang niya yung Hindi, pera, kasi po tapos ganito. tatalo na niya yung dalawang bata. Hindi Ganito. naman po yun Ayoko fair. kasi ma'am ng gulo. Galit sa kanya yung mama ko eh. Hindi. Kasi Okay, once na ganito. makita Ipaliwanag siya- mo sa mama mo, ano? Kahit galit si mama mo,
May mga paraan. Kailangan na ipakita mo yun sa akin ng mga bata kasi nagsusustento ako. Ito, Arian, ako magagalit na sa'yo. Kinukuha ganito. lang niya yung Kasi pera, sa batas, tapos tinatago pag yung dalawang bata. nagsusustento ang tatay, obligasyon mo din na ipahiram, Nakikita niya, ipakita ma'am. sa tatay dahil karapatan ng tatay na makita at mayakap man lang yung Nakita kanyang niya, mga anak. ma'am, kasi pag naglalakad-lakad, sasabi sa akin yung dalawa, nandun si Papa. Sabi ko, okay lang sa akin, pero... Wag mong baguhin yung usapan. Nang pag nagpupunta ko doon, ayaw mo ipalabas yung bata. Kaya nga... Kinukuha mo lang yung binibigay ko. Ganito, sabihin mo si mama mo. Okay. Ano ko lang, Ganito iniiwas sabihin, ko opo, lang. ito Arian sabihin mo si mama mo, kasi baka balikan ka nitong si John, ibang kaso naman. Kasi hindi mo, meron siyang karapatan meron siyang karapatan na mayakap, makapiling, mahiraman lang yung mga anak niya dahil nakikita niya, ma'am. nakikita, iba yung nakikita sa Hindi, nakakausap. nakakasama niya po. Nakakasama mo naman Oo, pala. minsan po, Last Saturday, kasama niya. nakaraang linggo po, nakagat po ng aso yung panganay ko. Gusto ko po makita, dinalang ko po ng prutas Kasi hindi tapos nga ng pwede vitamins. lumabas. Masakit. Pinasilip niya lang po sa akin sa pinto. Ang gusto ko mangyari, makita ko kung ano yung nangyari. Hindi niya po pinalabas. Okay, ganito Pero na lang. Saturday, nakita mo. Okay, ganito na lang, Saturday nga. Sasamahan namin kayo sa barangay. Doon magaganap yung formal na pag-uusap po ninyo kung ano itong patungkol sa sustento at kung ano naman yung hiling mo. Okay? Basta tandaan mo, Arian, merong karapatan yung tatay. Yes po. Okay. Sa batas, pag hindi naging pabaya yung tatay sa pagsusustento, karapatan niya. Kung ano yung karapatan mo Yes. bilang nanay sa mga anak mo. Yes. Okay. Okay. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo. Wait lang, partner. Gusto ko muna silang mag-shake hands. Sige. For the last time. Okay? Para at least gumaan yung pakiramdam ninyo na eto. Hindi ako makikipag Wag na po. sa isa. Kay ano lang. Kay Brian. Gusto lang po ako sabihin Sige sa po, kanya. sige po. Kung ayaw mong ma-complain ko din ikaw, tigilan mo yung anak ko. Tigilan ng anak mo yung anak ko kasi yan siya nag-away. Baliktad ka. Bakit? Pati ikaw. Nagagalit ako pati sa ikaw, anak mo binubuli kasi- mo yung anak ko. Nagagalit ako. Huwag mong ma'am. idama yung anak mo Nagagalit sa ako, problema ma'am, natin. Sa anak niya. Alam mo kung bakit? Laging inaaway yung anak ko. Ang sinasabi, hindi mo na yung tatay si Brian. Sinasabihan ng anak niyang grade 6. Okay, ganito na. Sa usaping mga bata, meron kayong kanya-kanyang magulang. Kayo ay kanya-kanyang magulang ng inyong mga anak. Protektahan nyo yung mga anak nyo. Yes po. Wala kang karapatan na magsalita sa anak niya, especially minor. Siya din, wala din karapatan magsalita sa anak ninyo. Okay? So, pagdating dyan sa usaping mga bata, meron din yung iba-ibang kaso. Pwede kayong kaharapin. Okay? So, tandaan nyo, parehas kayo mga magulang. Yung welfare ng mga bata ang dapat natin ditong pinoprotektahan. Pwede ko pong, tawag dito, pagbawalan siyang lumapit sa dalawa kong anak. Sino? Si Janice. O pwede yan. Pwede nyo yan sa kasulatan. Hindi naman siguro Yes. lalapit siya sa anak mo for the sake na saktan or may sabihin pa. Paano hindi makalapit? Halimbawa kasama ko yung dalawang bata. Kahit na, basta bawal, ayoko. Ayokong Mga ka-action, Kagaya mo to be kasi. continue po itong usaping ito. Pero ang pinaka-importante sa usaping sustento, nagkasundo na po sila at yan ay pagpapaharap po natin sa barangay para sa formal na kasulatan. Pagdating naman sa mga dagdag po nilang reklamo, sa barangay po, magkakaroon din po yan ng linaw sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo. Ang nawawalang kapatid na idinulog sa ating pamilya sa Karamoan, Camarines Sur. Nahanap na ang buong detalye. Abangan. At mula naman sa Sorsogon, isang collector ng lending company, 3 araw na raw nawawala, dala ng mahigit 20,000 or dala ang mahigit 20,000 pesos na nakolekta noong nakaraang linggo. Ang buong detalye, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal
as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ito naman mga kaaksyon, isang collector ng lending company. 3 araw na raw na nawawala matapos nitong mangolekta sa Pamplona, Camarines Sur. Ang panawagan ng kinakasama nito. Panoorin po natin ito. Nananawagan po ako kung sakali man po na may nakakakilala po o nakakita po sa asawa ko na si Junel Azure. Pakikontak po ang tabang ora mismo. At para sa detalye, makakausap natin si Clarice Lucaba, ang kinakasama ng kolektor na si Junel Azure. Magandang hapon, Clarice. Ayun, so etong si Junel ay isang collector partner. So matapos itong mangolekta, hindi na nakauwi. Nakabalik. Hindi na mahanap. Ayan, nasa kabilang telepono na si Ma'am Clarice. Magandang hapon, Ma'am Clarice. Magandang hapon lang po. Opo, ano na po yung huling balita mo sa inyong kinakasama na si Junel? Wala pa po ako update. Taday ko pa po siya nakukontak. Okay, nung mga araw na nawala po itong kinakasama mo, ma'am, meron po ba siyang dalang cellphone? Meron po. So ngayon, ma'am, hindi mo na siya nakukontak? Hindi na po. Naka-off na po ang cellphone niya. Okay. Pero ito, ma'am, na incident ay na-report nyo po ba sa barangay or PNP? Hindi po ako nag-report. Yung manager po nila. Ano daw yung sabi ng manager nila sa'yo? Nag-report na daw po sila sa barangay. Doon po sa Naga. Okay. First time mo ba ito na 3 araw na hindi pa nakakauwi itong asawa mo? Opo. Okay, magandang hapon sa iyo, Clarice. Magandang hapon lang po. Opo. Kailan ka, alam mo, Clarice, kasi syempre, eto ay first time na nangyari kay Junel na hindi na nakauwi sa inyo. Opo. Opo. So, kailan ka nagsimulang kutuban na maaring nawawala na itong si Junel? Nung ano po, alas 11 po, last na chat niya sa akin. Baka po, maghapon na po, di na po siya nag-chat.
Okay. Pero sa iyong na po ako. sa iyong pagtatansya, maaari bang nalobat lang itong si Junel or Hindi, akala ko lang po, busy sa trabaho. Saka po, pag umaga, nag-chat sa akin yung manager niya. Nahanap sa akin yung asawa ko kung umuwi daw po siya dito. so ang the reason why nalaman mo na yung nangyari kay Junel dahil yung kanyang manager ay tumawag na sa inyo. Opo. Okay. So, nung tumawag na yung manager sa inyo, ano yung naramdaman mo na ganun yung balita sa iyo? Kinabahan na po ako. Ano yung pagkakasabi ng manager niya? Hinanap lang pero wala naman nabanggit kung ano nangyari kay Junel. Wala naman po. Basta sabi niya po kung nandito daw po yung asawa ko. Okay. Tapos hinahanap po nila ang bahay namin. Okay, pero ikaw Clarice, wala ka namang naisip kung saan pumunta itong si Junel? Wala man po. Kasi okay man po yung pag-alis niya po dito. Okay, wala ka namang ibang naisip na dahilan? Wala man po. Okay. Meron ba kayong anak ni Junel? Meron po, 3. Panganay namin, 9 na taon, saka yung pangalawa, 7. Okay, so Yung bunso po, 4 months. Opo, so ibig sabihin, ma'am, wala talaga kayong balita pa dito kay Junel? Wala po, hanggang ngayon. Okay, sige, partner, para malinawan tayo, no, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Leia Haluk, ang head area ni Junel Azuri. Magandang hapon, Ma'am Leia. Magandang hapon po, sir. Opo, maaari nyo bang maikwento na hindi na pala ito reports itong si Junel sa inyong office matapos itong mangolekta sa Camarines Sur? Yes po, sir. Opo. Nasa magkano, ma'am, ang everyday na dapat makolekta nito ni Junel? So, si Junel po, sir, is nung Monday, ang collection na po talaga na maaari niyang madala sana pagbalik is around 11,900. So, yun po kasi yung mga clients na naka-schedule na po for Monday na dapat niyang makolekta po. Opo. Ito ba si Junel, ma'am, matagal na po sa inyong kumpanya? Kaka 1 month pa lang po niya, sir, bagong hired po. Ayun. Okay. So, Ma'am Leia, magandang hapon po, ano? Magandang hapon, ma'am. Opo, Ma'am Leia, nababanggit niyo po na 11,000 yung dapat na i-remit sa inyo ni Junel. Yes po. Opo. Pero sa inyo pong pag-verify, yan po bang 11,000 ay talagang nakolekta niya na po sa isang araw? Yes po, ma'am. Kasi nung, bali ma'am, di ba nawala po hindi na po nakabalik dito si Sir Junel nung Monday. So pagkagabi po, yung isang collector po namin, tapos yung DM nila, is pumunta pa rin po sila sa area hanggang alas 8 ng gabi. So sabi nung last area niya is, tapos nang mangolekta si Sir Junel ng umaga pa lang. So kahapon po, by Tuesday, so pumunta po ulit kami doon kasi ako po ay naka-duty sa Ligao. So binerify po ulit namin nung kahapon, kinausap ko yung last na center na pinuntahan niya, 11 po, tapos na siya ng lahat ng koleksyon. Ayun. So, everyday po, pag ganun po yung nagiging routine po nitong si Junel, pag 11 or tapos na po yung kanyang pangungulekta, eto po ba bumabalik na po sa inyong opisina para mag-remit? Usually po, mga alas 2, alas 3, nandito na po siya sa opisina. Okay. So, kayo po ba ay ginawa nyo na din po yung pag-contact or tumawag kay Junel para malaman po kung ano yung sitwasyon niya? Yes po, ma'am. Actually po, nung bandang si Junel po, ang ugali po, ma'am, ni Junel is may group chat po kasi kami. So, every time na may nagme-message kami sa group chat, is nagsisi naman po palagi si Junel. But at the moment, sa date po na yan, is ang last scene po ni Junel sa GC namin is 8:58. Tapos, alas 8:58 ng umaga. Tapos ito pong manager nila is nakachat po ito si Junel around 10:30 kasi merong isang reminder. So yun po ay personal message. Nag-reply pa po si Junel ng okay. Okay. So yun po yung huling conversation nila. Yun din po yung huling chat sa amin. Tapos pag-verify po namin kahapon sa mga areas nila kung tinagtanong po kami kung tumawag ba sila kay Sir Junel, may contact po ba sila kay Sir Junel nung Monday na yon. Ang information po na nakuha namin sa mga clients, sa mga sumubok kumontak sa kanya dahil may mga itatanong,
pare-parehas ma'am ang time in between 10:30 to 11 ang pagsagot ni Jonel. So after that time po, blackout na po ang phone niya. Okay. Ma'am, sa pagpunta po nitong si Jonel sa Kamsur, meron po ba siyang kasamang katrabaho? Wala po ma'am. Wala. So, ibig sabihin, mag-isa lang po siya at wala blinded din po kayo kung saan po nagpunta itong si Jonel at kung ano na po yung nangyari sa kanya. Yes ma'am. Apo. Last na tanong ko po, Ma'am Leia, eto po bang si Jonel ay kumusta naman po siya bilang empleyado po ninyo? Mapagkakatiwalaan naman po? Or ano po yung personalidad po ninyo, nitong si Jonel, sa pagkakakilanla po ninyo? So kami ma'am, kung pagdating po sa pera, dahil kami po ay lending company, madalas po ang mga ganyang eksena ng mga hindi po nakakabalik sa opisina is isa lang pong iniisip namin. Kinuha ang pera or maaaring may nangyaring masama. Pero kung sa personality po ni Jonel, si Jonel po ay tahimik na tao. Mabait, kahit po sa mga clients po niya, nagtanong po kami kahapon, maghapon, wala po kaming masamang naririnig sa mga kliyente na si Sir Jonel ay masungit. Maliban lang po sa isang information, yun po yung last na information po na nakalap namin dun sa last din na member na nakausap niya, na maaaring yun din po yung pagbasehan kung sakaling magkaroon po ng susunod na investigasyon. Kasi connected po siguro talaga yun sa pagkawala ni Jonel. Ayun, so kaya ko yan natanong, ma'am, kasi para mailabas po natin yung issue doon po sa posible na kinuha o tinakbo ni Jonel yung pera. Ngayon may nababanggit po kayo, ano po yung issue yun, ma'am, na pwede nyo pong mai-connect doon po sa pagpapatuloy ng investigasyon? Okay po. So, base po kahapon, ma'am, so kami po ay, yung asawa po ni Sir Jonel ay Monday pa lang po, nakaka-chat na namin siya. Nakaka-chat po na po siya. So, gabi po, Monday, 1:35 po ng madaling araw. Kami po ay kasalukuyang nasa lugar nila. So, sinusubukan po namin sanang makita yung bahay nila. Kaya lang, hindi naman kami pwedeng mangaktok kasi alanganing oras na. So, sinubukan po namin, ma'am, na pumunta ng barangay hall. Nagpakasakali kami na may naka-duty pong tanod. So, kaya lang wala. So, ang ginawa po namin is nag-chat po kami sa asawa ni Sir Jonel, kaya lang naka-private po ang kanyang account. So, kailangan namin i-add friend muna. So, salamat naman po kasi inaccept naman ng asawa niya. Kinaumagahan, doon na po niya kami nasagot sa mga tanong namin. So, pinituran ko po ang barangay hall, nag-inform kami na, ate, hinahanap namin si Jonel kasi hindi na nakabalik sa opisina. Itatanong namin kung nakauwi. Andito po kami. So, since na wala pong sagot, kinaumagahan na po nakasagot si ate, yung asawa ni Jonel. So, doon namin ma'am nalaman na hindi umuwi si Jonel that Monday. So, ngayon ma'am, sa pagpapatuloy po na kwentuhan namin ni ate, natanong ko siya tungkol sa mga bagay-bagay kay Jonel, kung may problema ba sa pera or ano pa man. Nagtatanong ko din ang ibang mga pribadong tanong sa kanila kasi si Sir Jonel po ay umalis po dito ng Sabado kasi hanggang Sabado po ang trabaho namin. So umalis po siya dito around 5 or mga 5 minutes pa po before 5. So ang sabi po niya dito is uuwi siya kasi may sakit daw po yung kanyang asawa at anak. So ngayon po, pinayagan na namin siyang umuwi. Sabi nga namin is umuwi ka na kasi yung mga kasamahan niya po is planong mag-outing dahil tapos na yung trabaho. So ngayon ma'am, nung nagka-chat po kami nung asawa nitong si Sir Jonel, doon lang po namin na-found out na itong si Sir Jonel ay hindi naman pala dumiretso doon sa bahay nila nung Sabado. So halip, ito po ay nakauwi sa kanila ng Linggo, March 23, 2:00 po ng hapon. Okay? So, opo. So, ibig sabihin nito, Ma'am Leia, yung rason ni Jonel para umuwi dahil ang inirason niya ay may sakit yung kanyang asawa at mga anak, pinayagan ninyo, pero nung nakausap nyo na itong si Clarice, hindi naman pala yun yung tunay na dahilan. Opo, hindi po siya umuwi. Bagkus ma'am, ang alam ng asawa po ni Sir Jonel ay sumama po siya sa outing na hindi naman po talaga siya sumama. Ayun. So may mga conflict sa mga bagay na yan. So sa tingin nyo po ma'am, meron pong personal na dahilan itong si Jonel kung nasaan po siya ngayon? Sa ngayon ma'am, hindi ko po masabi kasi wala po kaming exact na information. Kung sakali man po na patungkol doon sa nalilink sa kanya na sinasabi nga ng client na ito po si Sir Jonel ay pinagseselosan ng isang kliyente doon sa area
ng asawa, ngunit hindi po namin alam ang eksaktong pangalan kaya hindi po kami pwedeng magbigay dahil hindi rin naman po kami sigurado. Maaaring may kinalaman po siguro kasi nga, ang tanong po doon ma'am, nasaan si Sir Jonel nung Sabado? Okay, so merong lumalabas na third person na posibleng involved sa pagkawala po nitong si Jonel. Anyway po ma'am, ano na lang po natin ito sa kinauukulan dahil nagpapatuloy naman yung investigasyon. Pero maraming salamat po Ma'am Leia dahil malaking bagay po yung kwento or statement po ninyo para po ay mapagdugtong ito pong investigasyon sa pagkawala po nitong si Jonel. Maraming salamat po Ma'am Leia. Yes po ma'am, thank you din po. Okay, balikan natin partner si Clarice. Clarice! Hello po. Opo, so yun bang binabanggit ni Ma'am Leia ay totoong naitanong niya sa inyo? Iyok ka po. Okay. So, meron palang pinagseselosan, ito palang asawa mo ay pinagseselosan ng isang tao dyan sa inyong lugar. Oo nga daw po. Okay. So, Clarice, eto na lang, maaari na kayong manawagan sa ating mga tagapanood at tagapakinig ngayong hapon kung nakita nila or meron silang alam sa kung nasaan. Kung nasaan ngayon itong si Jonel, sa kinaroroonan niya, manawagan ka na ngayon, Clarice. Magandang hapon po. Nananawagan po ako. Baka po sakaling makita niya po yung asawa ko. Okay. At yan mga ka-aksyon, naka-flash ngayon sa inyong screen itong larawan ni Jonel Azuri, ang kinakasama ni Clarice Lucaba, na uling nakita sa barangay Batang, Pamplona, Camarines Sur. Kung inyong mamumukaan si Jonel Azuri, maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Maaari kayong magpadala ng larawan kung makita nyo sa inyong lugar at ora mismo rin naming aaksyonan. At siyempre naman kay Jonel, kung ikaw naman ay nanonood ngayon, nakikinig Jonel, kung nasaan ka man at meron kang tinatago or meron kang problema, wag mo nang dagdagan pa dahil ang iyong asawa, ang iyong pamilya ay nag-worry na sa iyo. So kung ano man yung problema, may solusyon yan lagi. So, sa mga nakakita or nakakaalam kung nasaan itong si Jonel, maaari po kayo makipag-ugnayan sa aming programa. At yan mga natungayan nating mga reklamo at hinay ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang
ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may action.